Tropical Storm Dante posibleng maglandfall sa Luzon ngayong linggo. Alamin sa report. Maaga nang naglaban ng mga damit si Aling Edita mula sa Barangay Bunuan Gasset, Dagupan City. Sinasamantala raw niya ang mainit na panahon, baka raw kasi biglang bumuhos sa malakas na ulan. Naghanda kami ng maagang laban yung mga ibang damit para sa ganun hindi kami mabuntunan. Ganun ang ginagawa namin. Oo, para ready medyo konti ang ng malalabahan na. Ayon sa Pag-asa, nakapasok na sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Dante. Lalo pa itong lumakas na nasa tropical storm category na. Bagamat wala pa itong direktang epekto sa Luzon, base sa latest track ng Pag-asa, posible umano itong maglandfall sa bahagi ng Luzon. Hanggang nasa karagatan pa siya, pwede siyang magbago. Pag lumakas po yung tinatawag natin yung east delay na hangin ng galing East Pacifico, posibleng maglalandfall. O kaya pag lumakas naman itong tinatawag natin na southwest monsoon, pwede magre-record ito si Tropical Storm Dante. Binahang ilang lugar sa Davao City kagabi, bunsod ng bagyong Dante. Sa Purok 15, Barangay Mintal, nagsagawa na ng rescue operation ng PNP SAF sa mga residenteng natrap sa lampas baywang na baha. Inilikas din ang 279 pamilya sa Bangkal, Davao City. Ayon sa Pag-asa, nakapasok na rin sa PAR ang habagat na palalakasin ng bagyo pero wala pang deklarasyon ng tagulan. Samantala, posibleng aabot sa 3 bagyo ang papasok sa PAR sa susunod na buwan. Hindi naman dire-diretso na ulan, scattered pa rin, na magkaroon pa rin tayo ng isolated, tinatawag natin yung thunderstorm. Dahil pag lumakas po na itong tinatawag natin habagat, yan po yung pinaka-pandin natin na asahan natin yung palapit na yung tinatawag natin rain season. Kasama si Henry Duminsil, King Guevara, Balitang Amyanan.